Samahan niyo po ako mga kaibigan. Gandang gabi sa inyo. Ako'y pauwi on a longer way. Kailangan kasi ako dyan. Kaya, oh, sorry. Gosh, mabigat yung aking ano. I have to hold it. Bakit ganyan? Hindi kaya yung power. Anyways, nandito kayo sa Tamuning. Pasya ko kayo ng konti. At least, andun na. Pasensya na. Nabibigatan. Kaya mong hawakan. So anyways, tayo sa Tamuning area. Uwi na ako. May pinuntahan lang. Kaya medyo naibang rota ko ngayon. I look at that elementary school. Parang college na sa Pinas. It's Tamuning Elementary School. Oh, yun ang sabi dito, road work. Circle, Saturday. Saturday. May road work. Ito. Dahil nabibigatan. Itong circle na sinasabi. Oh no, don't do that. Kailangan ko igamit yung aking isang ano. So here in Tamuning area. Kakarawi. At ano ba yan? Ba't ganyan? Kasi ano ito? Nabibigatan yung phone. Sa phone pala. Ngayon, nandito na tayo sa Tumon area, Lower Tumon. Ito, kondo ito. Yes. Tourists. Parang vapor na establishment.